With my children, ma-amaze ko, Mama, I love you. For 26 years, kaya siya ako, I love you, Mom. Bye, Mom. Wala sila na ako. Hindi mo kakalong kung sila akong i-background, especially kasi akong lagi ang meron. Katutulungan na ako, kahapon pa nag-practice, na-amaze ko nila kay na ako niya ang tiya, because sila tiya na ako ko sa Baguio City. Yan na siya smart na bata. Wala ko ka-expect na nakakapala yung mga hidden talent ang uban mga bata. Wala akong ingot, i-rent, i-encourage sila, i-support sila kung sa ilahang mga gusto silang ilabuhi. No? Kasi si Brian, i-update niya siya, pero sa pag-feel ako Ma'am, sige na siya, kalapit ako. Si Arizon, kadugayan ako na lang, anak ko niya now, kaya kalapit ako. Waiting siya, anak ko na lang ako yan now, kaya pag-firmahin ako yan kung siya, pag-ako ko siya, bukod kaya ako may tali. Kaya inosos, kung hindi ka lang mo, sana mo bata mo, sa pilangan, sa iyong liong, ipang maadik, siya na ako ay, i-joke-joke mo na ako nila, pumili, minsan na, ayoko na, children, palayon mo sa iyong pag-eskwelahan, pwede siya liingan, nalitsyon mo, pag-uyab-uyab, isang grade 4 pa ni sila. Kaya mga gwapa na kami sa gwapo, nilalang ko ani, may ingon na sila si, ay ma, kung isa ilanong, isa ilanong sa gwapo, nalitsyon ka ilan ako. Nana. So, no matter what, kung usap mo sa iyong kasipan, sa inyong kabuutan sa classroom, always remember, alam kayo mula ko. Ha? Kung pwede pa lang, buingon ko nga ka lang. Balik na mo for me. So, ayaw po, ma'am, ayaw po. Dahil ako na ako, sila ko sa kilang, magdadagdag sila. Nga ka lang, ma-feeling na nga na ako po. Ikuya, bukan gani ma'am, kung sila mga mama sa kanay, dili ko matuo. No? Ilana siya ng mga bata, no? So, kids, magulat